Okay, today is Wednesday. Nandito tayo sa PITX. Last 3 days ko here in the Philippines. Then I'll be off to Dubai for the next 3 weeks. So mahaba-haba tayo na nasa Dubai. Medyo rin-rush natin dito yung OkPo team. Kaway naman dyan. Kaway naman dyan bro si Cyrem. Tsaka si Shane. Mas nasa design side. Hindi ko na ma-articulate ngayon kung ano yung mga position sila. Pero more of nasa, ano ba, UI UX? Oh, so, UI UX natin. So, 2-3-man team pa lang ang OkPo and we plan to keep it very, very lean kasi in the spirit of solopreneur mindset ngayon ng AI era and using a lot of AI tools, dapat hindi bloated ang team. So, ang division of labor ngayon would be si Kent natin, nasa UI UX. Let's go! Tsaka si Shane nasa anong design mo? So, UI UX din sila. Nag-iiba lang yung focus sila based on the product features na dine-develop nila. Right now, karamihan ng assignment mo, Shane, nasa... Yan po, sa composer side po nung feature ni OkPo. Okay. Yun ang isa sa pinaka-exciting na features ng OkPo, yung composer side. We're putting a lot of effort and energy in the development of the composer. Ano yung idea ng composer? Imagine mo, it's the simplest way. So parang ginawa namin doon in terms of, explain ko muna si OkPo. Si OkPo is basically the publishing layer ng mga different AI materials na meron ka. Anywhere from ChatGPT, Claude, kung gumagamit ka ng mga image models. So lahat ng mga rini-research mo na punong-puno ka ng material sa Claude and ChatGPT mo, syempre gusto mo ma-monetize it. And the only way to monetize it is to basically distribute it. So si OkPo, ang trabaho niya would be to publishing layer siya ng lahat ng AI materials mo para siya magiging TikTok content. Yung mga materials mo, it can be a TTS, text-to-speech, na i-voice over sa clone ng voice mo, yun na isa. Another feature niya would be, pwede ka rin mag-create ng mga AI drama serye, mga AI telenovela. Pwedeng nagbibigay ka ng tutorial at education in a form of conversational na parang may nag-interview sa'yo. So everything pwede mong pabuo kay ChatGPT tapos i-post and publish mo lang kay OkPo. So si OkPo can be connected to any audio voice models. Any voice model ba tawag? Tama, no? So it can be connected to any voice models available in the market. Dalawang main na ginagamit natin dito, 11 Labs tsaka Cdance. So yung dalawa na yun, silang gagamitin natin na voice model para i-generate, i-clone yung voice mo. Parang ChatGPT material mo, magiging parang podcast. So once na naging podcast siya, parang publishing layer mo ngayon si OkPo. Tapos nakakatuwa siya kasi para kang nanonood ng karaoke, tapos may mga captions na naka-gradient style. No? So parang ang sarap niya i-consume. Once na nandun siya na-publish na siya, OkPo is also the community management layer. So mag-ipon ka ng community mo for them to consume your content. After mo maipon yung community, syempre yun yung parang konsepto ng distribution. You're able to, from content, from publishing to distribution, all in one place, OkPo. Si Shane, ang mas focus niya ay... Sana po sir. So, bali more on ano po ako, polishing po ng user experience and bugs fixing and yung mga visual bugs sinayos ko rin po. So, more on polishing lang po muna. Okay. But anyway, with that said, pakita ko na nga sa inyo yung composer. So, ito yung composer. So, imagine niyo to. This is one of the many contents. Ito yung communities na minemaintain ko. I'm the owner of 4 communities. Nag-join ako sa isa. Hopefully, in the future, di ba, ang dami natin communities. And then, we have public communities later on. Na-envision ko dito na mga different brands natin, they have their own public community dito that you can join, participate. Being assisted by AI. Next would be ito yung composer, itong yellow button na to. But wala naglo-load sa akin. Wala akong internet. So from here, kunwari ito yung community. Ito yung composer. Kung makikita nyo dito sa composer, main feature natin dito, you can start recording using your own voice. Tapos para magiging karaoke style siya na viewable content later on. O teleprompter. Pwede kang mag-copy-paste ng kahit anong content from ChatGPT, paste mo dito. Tapos maging teleprompter. Finished product, ganito yung tsura niya. So, imagine mo, ito test lang, di ba? So, yung content mo,
hindi na magandang content niya. Dito tayo sa akin. Ano, welcome to mission. Sandali lang natin. Aming borrowers ang nagsasabi ng Yan, pareho. ayan, yan. Okay, okay. So, ito yung mission Pero natin. hindi ibig sabihin pareho rin ang dahilan nila. May customer na nagsasabing, next month na lang dahil nahihiya. May iba naman, welcome to Ano tayo na may ano? welcome to Module 1. Sir Ian. Sir Ian, napansin ko po sa training. Lagi niyo pong Finally, here's the first web. Community, Ian. Kamusta? Kaya, maganda dito na ano, no? Pwede mo i-back yung ano. So, parang ganito yung mga contents ko sa isang community. Lahat ito coming from a text galing sa ChatGPT, tapos convert into speech using your naka-clone yung voice mo. So, for example, for this one, So, gusto kitang tanungin, ito. ano ang pinaka-unfair na advantage na pwede mo magkaroon sa buhay? It's very simple. Love doing hard things. Kung iisipin mo, most people avoid hard things. Ayaw ng rejection. Diba? So, the entire experience, para nang nagko-consume ng TikTok yung community mo. And what's a very difference of this, of OkPo versus TikTok? Unang-una, TikTok, hindi namin, syempre, sinasya siya TikTok. TikTok is a giant. It's basically having the same consumable content pero in a private community outside of TikTok. So, yun yung value ni OkPo. Ang target namin dito would be to help training and education for a lot of communities here in the Philippines. Kaya start natin OkPo. And to make training and education fun. Kasi ginagawa rin natin siya na parang nag-scroll ka lang ng content. Ayaw ng different customers. And ang pinaka maganda rin na ginagawa namin dito, pinapadali rin namin yung buhay ng mga content creators. Kasi content creators, nagkakaroon ng burnout, nagkakaroon ng content creation fatigue. Kasi, syempre, di ba, you have to use your own voice, gagamitin mo mukha mo, ko-compose ka pa. And with the advent of AI, ChatGPT and Claude, ginagawa naming native yung experience na kung saan lumabas yung ginagawa namin native yung experience sa kung saan lumabas yung materials mo na finalize mo na materials sa ChatGPT. Ita-translate mo ngayon papunta sa OkPo, ipapublish mo as fast as 5 minutes. Ibig sabihin, nakapag-create ka ng content. Dream namin dito, easily, pwede maging AI autonomous sa lahat ng content creation. Kung alam na ng AI mo, yung particular niche mo, yung style mo, composition mo, ano ba, yung tone, style and language mo, kaya na niya i-replicate yung voice mo in different topics. Tapos kaya siya naka-automate. So, if your community is already inside OkPo, consume na lang sila ng consume. So, yun ang plan na lang for OkPo. Anyway, mahabang explain ulit for OkPo. Hopefully, support us sa upcoming launch natin. Right now, interview lang natin yung team. Ito muna, sir. Intro nyo lang na dev team ng OkPo. Okay. And then, siguro kung napapansin nyo, we have a lot of developers here, lalo na ito yung magandang view. So, we have a lot of developers here. We are constantly in the process. May meeting ba sa inyo? Wala. Okay. So, ito yung mga ano yun, interior design, construction, and maintenance. So, andito yung core developers natin sa PITX area lang. And then we have developers ranging from people maintaining the field system app all over the Philippines. Ano ba? Hindi ko kabisado eh. We have, ano bang pinaka-specialization dito? Developers natin for different projects here in SP Madrid. Pero for OkPo, we have 3 full-time actually. Hindi. 3 full-time, semi lang. Hindi, joke lang. So we have 3 full-time developers lang for OkPo. For the rest, ito mga different projects natin yan. For different businesses, different technology initiatives. And shout out ko na rin TICP. Most of them, 80%, came from TICP Tech Internship Community Philippines natin na program. And maraming galing doon na inabsorb din natin. So nakakatuwa naman yung success ng program natin. Anyway, sige, ito, nag-ano lang kami. Tara, let's finalize. Kasi it's almost 5 p.m. Usually, ang routine namin dito, kung ano yung mga de-develop na the whole day, i-deploy na namin. We try to deploy it as fast as possible within the same day para ma-review ko siya sa gabi. Tapos bukas, sa gabi, pinapadalan ko sila ng walang katapusan ng mga feedback dun sa mga, siguro bugs, tsaka mga UI UX improvement. Okay, tara.
Anong mahabol ba natin o mahabol? Ay, may question ka ba sa akin? Wala na. Okay na? Opo, nahabol ko na po yung sa ano, sir. So, yung na-develop ko po kanina is yung... Ayun. Casual lang. Is yung ano po, pwede pong mag-favorite na po ng voice, AI voice. Dito, dadagdag niyang feature na habol would be yung favorites, tama? Yes po. Yung mga available AI voices po natin galing kay preset po from 11 Labs. Ayun po. Then, yung kanina pong ginawa ko is yung currently po kasi may problem tayo kapag na-detect ni OkPo yung script mo is merong Tagalog, English. Yung una niya pong tone, kapag English po yung ano, is English po yung accent. Then kapag na-detect po niya yung accent na script is Tagalog, gagawin niya, biglang mananotice niyo po na may switch into tone po na magiging Filipino accent. So ang ginawa ko po doon is yung mga Tagalog words po, binreak down ko po siya into phonetic. Phonetic. Apo, ayun. Then, yun. Nung after nyo pong i-review yun, sir, na-realize ko po na meron po palang yung sa language override sa 11 Labs. So, tinanggal ko na po yung feature na yun, then finurse ko po yung sa language override ni 11 Labs. So, nati-trigger ba yung language override? Opo. By API? Opo. Okay. Ayun, sir, mostly po yung update ko today. Okay, good. Madi-deploy today? Tomorrow po, since wala po si Mr. Soch. Sige, okay. And then yung sa'yo, pangalan nito? Dito, ang hinahabol na lang namin dito yung... Ano mas focus mo yung community? Most focus ko po mostly is yung yung sa walkthrough po nung parang mga Tama. new users. So Yung walkthrough, hindi sa mobile app mo. so bali basically yung mga users mga bagong users po kasi namin hindi sila ganun ka walkthrough. Sorry, istorboy ko muna siya. Pinakamagandang walkthrough na magawa mo, paano mag-create ng mobile app ng PWA? yes po. Bali ongoing po siya sa pipeline pero ang currently na develop ko po ngayon is kapag kunyari let's say bago po yung users and after po nila mag-open and mag-login, ang mangyayari po is meron po siyang walkthrough na i-explain niya po yung pinaka-function po per tabs. So ayan, pwede po silang mag-choose if gusto nilang i-skip or next. And then pag na-next po nila ng button. yes po. Ang next po niyan is i-explain po yung parang pinaka-feature po ng composer. And then next is yung sa inbox profile and then i-explain niya po yung pinaka try ko po i-lower yung brightness. 0.5 ang 0.5 ang wala kang zooming issue. Go. And then ayan po, i-explain niya rin po yung parang pinaka-feature ng communities. Walang zooming issue ang 0.5. Tingnan mo. Di ba dali mag-zoom? Tama. Nakita mo, wala. Ang pinakamadali mag-zoom 0.5. Yan, okay. Tapos, go. And then, ayan, explain niya po yung tabs ng communities. And then, ayan, explain niya po yung public communities, yung mga types of view, list, search, and then yung kung paano po mag-add or mag-join sa mga communities since yung mga users po na hindi po nila alam kung paano po mag-join, paano po mag-create ng communities. And ang next po is yung sa profile naman. Let's say pag kinlik po nila yung profile, i-explain po nila yung tabs per profile. Ayan, na-explain niya po yung private post, yung as AI since ito po medyo complicated po siya kapag bago po yung users kaya isa po sa pinag-focusan ko. And then yung add blocks naman po kapag kunyari gusto po nila mag-add ng mga links na gusto nilang share sa mga users. And next naman po yung sa save post na gusto po nilang balikan if ever na nagustuhan po nila yung post. And then yung heart naman po yung next. And then isa po sa mga naging fix ko po is kapag nag-view po ng post is nung una is ano siya, parang sira po yung parang pinaka viewport niya. So isa rin po yung sa pinag-focusan ko. And then kapag nag-view naman po ng profile is ano yun? May analytics nga sa taas. Ano yun? ano po siya sir, pwede po siyang export kung ano po yung mga engagement na nakuha ng post. So let's say may mga nag-likes, may nag-comments, may mga nag-save. So pwede niya po ma-export yun to CSV file po. Ayan, this last po is yung parang pinaka icons po ng community profile. Medyo nilakayan ko po yung likes ng icon, ng comments, and then yung sa views po. So yun po yung mostly naging focus ko.
Okay, galing. Okay. So, yun naman na update sila today. Kaya na wala tayong deployment today, no? Yes po. Ayun naman.